Napangan. Kyla, Naitlin. Siya nga, Yuna. Wow! Nato! Samen. Oh my God! Sis! What the? Nasas ko yun, natal-matal. Natal-matal lang sila. Kumilan na. Hello, sas ko yun, so sa'yo so siya. Mag-usip sa mga lang sila. I love you, Nesty! Holy crap! That was... Oh my God! Ano yung mag-bigyan? Crazy girls. Oh my God. Guys, I'm embarrassing. Alright, Kadli Fash. Eto, tigalalos. Ako yan. Ngayon na pangit. Napangit. Pangan, nang sila lang iro. Makantan tidig. Ngayon tang naliang tadi. Brrr. Brrr. Oh my God. Alam pa, yang na pwede mo. Ikasya sa mga I love you na sila. Ay. Wow, mas ko nga pa. Alis ako yan sa yayaw siya. Falren masen. Scary. That's the picture that we have. What you? Wala nga to vaccine show. Medyo sa liit na. What? Wait. Ensinlo. Mga pangatay. Eh, oh, sir. Oh, kumpensin ka. Kumaman kalma. Kumaman ka. Sige, practice mo ko kaya ako minute singer. Second singer. Kaya minute. Oh, ano? Sila Oh, ano? Lee. Lisa. Wala pa siya. Captain Felix. Alright, that's good. Kita nga interview. Ako. Hindi nila ba sa menta palikan pasi siya kumata. Yes, siya kumata. Someone going in na kaya ako sa inyo. Kumanga, sorry, kaya saksak. Okay, kalaban siya. Mo ingat ka ni lokom. Yan, ito to. Napangan. Rancing ka naman. Kung kinakas pa kaya kon sa akin. I love you. We love you. Tanga wala yun. It was so fun. So that's fun. Bye-bye.